Sinisinok ka? Hala, tatangkad ka pa. Joke lang po. Ano nga ba yung sinok or hiccups? Ito po yung involuntary contraction ng ating mga diaphragm. Yung diaphragm po, nire-regulate yung breathing natin. Kapag ito'y nag-contract or nanigas, sabay pasok ng hangin, biglang magkuklose yung vocal cords natin, kaya merong hic na sound. Yung general cause of hiccups is unknown, pero batay sa pag-aaral, ilan po sa maaaring maging trigger nito ay yung sobrang pagkain ng spicy foods, pag-inom ng carbonated or alcoholic drinks, bigla ka na-excite o yung pag-swallow ng masyadong maraming hangin. Sa katotohanan, wala pa pong kahit anong na-prove na nakakatigil po talaga sa sinok. Pero ilan sa maaari mong gawin na pwede makatulong sa'yo ay yung pag-inom ng malamig na tubig, paghinga sa brown bag, o kaya naman subukan mo yung Valsalva maneuver. Takpan mo yung ilong at bibig mo, then mag-exhale ka forcibly. Kusa naman nawawala yung sinok, pero kung after 48 hours meron ka pa din sinok, mas mabuting magpakonsulta ka na sa doktor. Baka may na-irritate na nerve or may iba ka ng sakit. Okay? Ingat!